Aktwal na pagresponde ito ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at ng EDMERO sa isang sunog. May puntong nahirapan ang mga otoridad sa pagkapulas ng susunog na flammable liquid. Nakita nyo, malakas ang apoy kung gasoline station po yan o eroplano, ay yan po ay tatagos kapag hindi po nakapag-train ang ating nozzle. Bahagi lang ito ng skills exhibition ng Kamsur PD RRMC personnel, mga city at municipal DRRMC, katuwang ang law enforcement personnel sa pagresponde sa anumang uri ng kalamidad. Inipunta po sinda para po ma-showcase sa mga LGUs and sa Kamsur po kung ano po si capability po na when it comes to responding po sa iba't ibang scenario na iga po kitang sa firefighting, meron po kitang sa high angle rescue, iga kitang sa mass casualty incident na kung magkaigang bombing, paano po kita ma-respond po duman, and iga po kitang sa water search and rescue. So every skills pong iyan, inter-agency po siya. Ayon sa EDMERO Kamsur, mahalagang mai-showcase ang kapabilidad ng rescue team sa pagresponde sa anumang kalamidad dahil nare-refresh at may bago na natutunan ang mga rescuer. Malaking bagay umano ang mga ganitong aktibidad na inisyatiba ni Governor Elray Villafuerte sa mga katulad ng MD-RRMO Milaor na sinubok ang kapabilidad at kakayahan noong manalasa ang bagyong si Christine. Also, sa nangyari sa Christine, so dahil sa ining mga simulation na gigibuon muna, so nakulaon na bagay po sa mo na matauwang kami ng mga maray na paagi kung paano magkwes sa mga tao, lalo na po mga kalamidad. So iyo po ang pinaka-importante sa muya na kami po kaya dapat sa firming repress, dapat nag-aradan na kami kaya mga BLS, first aid. So kaipuan may po magre-refresh na perme. Dito umano nare-resolba ng mga DRRM personnel ang mga room for improvements sa kanilang kapabilidad. Mas pang pinapalakas ng EDMERO ang disaster response nito na isa sa mga binibigyang diin ni Governor Elray Villafuerte. Under po ni Gov. Elray, full support po siya sa pagpakusog po and pag-strengthen and capacity building po sa tuya pong disaster management. Chris Novello, CSN.